Diyan, diyan. Natawa-tawa ka. Nagpaut ka nurura dyan, di ko ako kailangan. Tawag ang kuhan, bagta Hindi nagtis. na magko di sir. Mabali na nga adayutan dito ibanda ko. Ay, adayukan sir, di talatan diretso lang ko na. Ingat kayo sir next time. Wag na pasensya kayo. Baka nabali sir to. Tatakbong taso palangit-langit. Kinakong nagagok sa pinaypin. Tinitira habang natutulog ang bangin. Tinutog sa kanyang. Ayan guys, wala na akong may content eh. Kaya maglalaro muna kami sa daan. Punta kaming Canon. Sige, samahan nyo kami ha. Patay sindi ngayong gabi. Ang ilaw nating malapit nang mapundi. Sabay sa galaw ng mga ilaw. Ngayon tayo'y sumisigaw. Ngayon tayo'y giniginaw. At ngayon tayo
Yay. Kampor. Bulan. Uy. Silong mo na. Paano ba uminom doon? Oh. Then ngayon ka, ginom ka. Uminom tayo labasit ha. Uminom tayo labasit. Umaulaw ka na ka, may salang kaglis mo. Goodbye ano. Goodbye. Tarik ka eh. Matanda siguro nila. Dari piniktikan niya, di ba? Ipulutan. Talagang ano. Ito. Dalag din ko. Lang patay. Patay sindi. Ngayong gabi naginit. Lumalamig. Lumalayo. Kumakapit. Sana'y palagi kang pantanaw. Sakla ng iyong pag-isa. Walang sindi ngayong gabi. So ayun na nga, nakarating na kami. Kita niyo yan, hindi na siya daming tao ah. Yun. Tuloy ba tayong Baguio? O hanggang dito lang? Ha? Hanggang Baguio? Yee! Wow! Tuloy Baguio? Ha? Okay, sige. Okay, ready? Boy Tiliw! Patay sindi. Ngayong gabi naginit. Lumalamig. Lumalayo. Kumakapit. Sana'y palagi kang pantanaw.
Tangin siya. Natawa-tawa ka. Nagpaut ka nga, nurura dyan, di ko ako kailangan. Tawag ang kuhan, bagta Hindi nag-text. na magko di sir. Mabali na nga adayutan dito banda ko. Ay, adayukan sir, di talatan diretso lang ko na. Ingat kayo sir next time. Wait lang, pasensya kayo. Baka nabali sir ta ko. Basol ko nga. Dapat dati nagdiretso ta ko man niya. Anjay kami, nabut ang anak, shit. Paypayap at taka ka naman nagkanawang kakapaypayapayan at di traffic ijay nga diretso kun ano di jay diretso. Yung kan naman mo mat nandirbis ka mat. Ngayon yung diretsok na dyan. Good. Good. Rumor pa di Melvin Jones. Batog minutes mo di Melvin Jones. Merenda, ta. Pwede doon sa taas. Okay. Yan. Merenda muna. View deck. Hello. Uy, ang ganda ng view, hindi ko makita. Ganda ng Hindi ka lubong tagan mo na ano ko mat. Oh, kunin mo, kunin mo. Yun na nga, nahuli kami. Pero siya tinigitan ako hindi. Puy takas ko siya. Imbes na doon na kami, tawag dito, magmerienda dito na lang sa may Marcos Highway, dito sa may view deck. Tignan niyo yung view. Wow! Paglingon mo, langit agad. Yan, tutur ko kayo. Yan. Ay, kami na lang po mag-ano ng coffee. Sige po. Nakikita nyo po dito. Dito po ang hugasan. CR. Yung view. Wow. Kita mo lahat. Ayan. Serving po dito. Ayan. Kita nyo yung motor namin. Nilagay namin doon. Pag yun may tumulak, wala. Diretso bangin. Serve tayo. Galing sa baba pero ako'y umalis. Bagay sa taas kahit dun ay medyo lonely. Ano naman kung maiwan aking homie. Ganyan kami sa two joints, kanya-kanyang buhat. Tulak lang ng Kita nyo naman kung gaano kalamig dito. Mabibest sana ako kanina yung palace kami. Kasi sabi niya mainit, kaya hindi na ako nag-best. Yung suot ko, ito lang. Ako'y ganun pa Tapos rin. yung Nagbago skin ang lahat, ngunit ako'y ganun pa sobrang rin. lamig. Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit Ay. ako'y ganun pa rin. At ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin. Dati ayaw niya sa Yeah. akin, ngayon she Let's wanna go. fuck. Gumagawa ako ng pera, hindi anak. Let's go. Mga rappers na sumabay sa aking biyak. Nag-hate na lang sila sa akin, umiiyak. Hindi nila mabasag ang aking chill. Small time ka, dapat pangalan mo ay Lil. Nagbibilang ng pera.